Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today's video guys, it is now the official trailer sa magiging pagtutok natin dito lang yan sa Cooking Crush na pinagbibidahan ng tambalang of Gun. Ito yung sabi dito sa MDL or sa may drama list, gagampanan nga ito ni Ten at saka ni Prem. So, ano kaya mga mangyayari? Tara na! At syempre may mga bagong ganap dito ng mga kulay. Oo. Kumulay dito Dati wala tong kulay, di ba? Kapag magpapasko. Oo. Kapag hindi magpapasko talaga walang kulay dito. So by the way, highway guys, kung saan pa tayo mapunta, simulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react. Dito lang yan sa official trailer ng Cooking Crush. In 3, 2, and 1, let's play. Uy, ito na. รายการซุปเปอร์มอเตอร์เชฟของเราจะจัดซีซั่นพิเศษเพื่อหาแชมป์คนใหม่แบ่งเป็นทีม3 คนเพื่อที่จะมาคว้าเงินรางวัลมูลค่า3 ล้านบาท Ay, laki. Di ba ang laki? 3 million? ผมชื่อเปรมครับ Isipin nyo guys, magkano yung 3 million, di ba? Oo. Sa Pilipinas, magkano yan? Magkano yan? 4.65 million. Di ba ang laki? Kaya kailangan talaga galingan ninyo dahil dahil kung may Pilipinong representante dyan at kayo natalo na ko. Hindi, joke lang. Let's continue the story. ผมชื่อเปรมครับ และนี่คือเพื่อนของผม เริ่มทำอาหารของกลุ่มตัวเองได้ และความฝันของพวกผมคือ การได้เป็นเชฟชื่อดัง ผมไม่กินนะจานนี้ ไม่ว่ารสชาติจะดีแค่ไหนแต่ถ้าคุณทำไม่ทันเวลามันก็ไม่มีค่าอะไร สงสัยต้องเทให้หมากินแล้วมั้ง อะไรเนี่ย ผมหิว เฮ้ย เป็นไรอ่ะ อร่อยมากเลยครับ นี่ผมพูดจากใจเลยนะสอนผมทำอาหารหน่อยนะ ถ้าหมออยากจะเรียนทำอาหารมากเนี่ยทำไมไม่เปิด YouTube อ่ะ มีตั้งเยอะแยะ มันไม่เหมือนกันกุ๊กสอนผม Hoy, reality to. Hoy, totoo to. Alam nyo guys kung bakit ko sinabing totoo to. Kasi sa totoo lang guys, marami sa atin natututong magluto even nung pandemic sa pamamagitan ng YouTube. Syempre dahil, alam nyo yung reality pala dyan, tansya-tansya lang pala talaga yan. Kapag hindi binanggit yung proper na pagtansya, ikaw na yung bahala sa buhay mo. Di ba? Pag hindi tinuro yung proper na pagtansya ng panwari mga tablespoons or teaspoons, ikaw nang bahala sa buhay mo. Ay, pero wag ganun ha. เท่าไหร่ก็คิดมาเลย เราคิดค่าเรียน 50,000 ตกลงครับ 50,000 baht? Oy. ตอนนี้ผมเป็นลูกศิษย์คุณแล้วนะ ผมแต่งตัวไม่เหมาะหรือเปล่าอ่ะ ไข่ตุ๋นที่เราจะสอนหมอวันนี้เนี่ย เป็นไข่ตุ๋นแบบไทยๆนะ ผมอยู่ทำไมมึงลงทุนจังเลยวะ มึงชอบเขาแล้วแหละ มึงชอบเขา หมอเอามือเราไปจับหูหมอทำไมอ่ะ บางทีคนเราก็เลยเถิดไม่รู้ตัวเหมือนกันเนาะ วันหนึ่งมี24 ชั่วโมง มึงเรียนหมอไปแล้ว16 ชั่วโมง นอนไม่ถึง4 ชั่วโมง กูว่ามึงจะคิดเอานะเว้ยเพื่อน มึงไม่เคยอยากทำอาหารให้คนที่มึงรักกิน แหมร้ายนะยะเมนูนี้กะไม่ให้จบภายในวันนี้สิ พี่ชื่อพี่แชงมานะครับ เป็นศิษย์เก่าของคณะนี้รุ่นที่ 11 ครับ เราทำอะไรให้หมอแบบไม่พอใจหรือเปล่าอ่ะ นี่แกยังไม่เลิกยุ่งกับเขาอีกเหรอ ฮะ คุณอย่าเอาความน่าสงสารของคุณเนี่ยนะมาหลอกเอาเงินของคนอื่นเขาอย่ามายุ่งกับเทนอีก Ay, grabe. Ako sana hindi na i-delete yung picture na yun. ยิ้มหน่อยครับ ขอบคุณนะครับกุ๊กที่เป็นความสุขให้ผม จริงๆ เราก็รู้สึกดีกับหมอเหมือนกัน เธอเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง
กูตัดสินใจได้แล้วว่ากูจะลงแข่งซูเปอร์มอนเตอร์เชฟ ลงแข่งก็ต้องแพ้พวกกู ถ้าไม่แข่งก็ต้องโดนพวกกูมาถากถางแบบเนี้ยหรือคือผู้สืบทอดร้านของป้า หนูจะสู้ ผมลิขิตชัดๆไอโจพ่อแม่รักษมี about you ถึงผมจะไม่ได้แข่งด้วยอะแต่ผมก็จะเป็นพอแบงค์ให้คุกไม่ห่างเลยนะ ไอ้เชี่ยมึงทำไมวะ ก็เราชอบใครจริง มือสองข้างนี้ทำอาหารได้อร่อยที่สุดในโลกแล้ว In fairness ฮัลโหลสวัสดีครับ ay, ๆ สวัสดีครับ เชี่ยทำไมเป็นมึงวะเนี่ย sino yun? ก็เต็งโทรหาเขา เฮ้ย ก็ต้องเป็นเขาเด้ หุบปากไปเลยนะอียาเบื่อไอ้กล้ามเลยนะ Oh! ไปลบปุ๊บ ชอบสัตว์ Ang dami nun. Isa pa. Take two dun, take two with feelings. เต็งโทรหาเขาก็ต้องเป็นเขาเด้ หุบปากไปเลยนะอียาเบื่อไอ้กล้ามเลยนะเรียกไอ้ตะเกียบสมมุติไอ้ปนตรงไปเก็บผ้าโลหะมันไปฟ้าไอ้แตงกวาคมไปลบปุ๊บ Seven words. Oy, November 26 at 8:30 PM sa GMM TV. Tama ba? Oo, sa GMM TV. Oo, ayan, grabe. Oo, so aabangan natin to. In fairness. Pero in fairness din talaga guys, kasi alam niyo yun, sa pitong binanggit niya na mga masasamang salita, ewan ko lang. So yung character pala ni Neo dito will be fire, and yung kay Ang Pao, tama ba? Kay Ang Pao is si Dynamite, no? Yon. And then we're getting to know the story of Prem and 10 on the 26th, 'di ba? Abangan natin yan sa 26th. Oo, 'di ba? In fairness, no. Exciting ito, at excited na rin talaga ako na mapanood itong Cooking Crush, 'di ba? So that's why we need to look forward more onto this, lalong-lalo na sa mga pagkaing ihahain para sa atin, 'di ba? Ano kaya magiging kwento nito bilang mga culinary or bilang mga bilang students, 'di ba? Kwento ni Prem, this is not just on the culinary, no, but this is more of the story din talaga. So makikilala din natin sina Samsi. Ayan, yung sino pa nga ba yung mga kaibigan niya dito? Si Samsi. Oo, so abangan natin sila dito sa kwentong ito. So yun na nga ho guys, excited na ako. Sana excited din kayo sa magiging pagtutok natin sa Cooking Crush. In fairness. At yan na nga ho guys, ang naging kabuuan ng ating NS reaction for this video. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat, sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po dito sa inyong mga screens. Guys, maraming salamat po ha sa inyo nga po pagsama sa akin. Dito lang yan sa NS Reaction. Para sa tuloy-tuloy na reaction at iba pa mga happenings, manatiling nakatutok, dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to spread the love, spread the kindness, nabulol pa, take two with feelings. Always remember to spread the love, spread the kindness, and to be loved. At kayo po ay patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!